Hindi, ikinda kaitan. Iagos na kaitan. Hindi. Tatapusin na ka pa. Ano din kayo dyan. Sir. Wala ka. Oy, mag-aatid kami ng ng makakain. Doon sa bahay nila Mrs. Family house nila. At may batong naapakan. Ang sakit. Hindi kailangan kung magchichinilas ka baka Oh, mahina na yung alog dito. So, dito na kami sa may Hi, Jacob. Aray, kailangan pala magtsinilas kasi yung sakit sa paa yung bato. Hi, Bongga. Hello. Yan, napasukan na lang bahay nila Kapay. Ha? Pagod, ha? Hindi. Akin tayo masigil kayo? Grabe. Lakas ng agos. Yung tubig sa kabilang daan. Lumipat na sa kabila. Hi! Yan yung pabalik. Pag kami babalik doon, mahihirapan kasi kami yung tubig sa lubong. Grabe yung doon. Talagang mga kabahayan dito lubog na sa baha. Walang magawa, talagang ganito. At sanay naman ang mga tao dito, kumbaga hindi sinasanay sa isang taon na hindi nababaha. Grabe. Hello guys, nandito tayo ngayon sa barangay Mangkut Kalasyaw. Yan, so tumawid na yung tubig baha dun sa sa daan at lumipat sa kabilang daan mga kabahayan. Ayun, ang mga pwedeng sakay na masakyan lang yung mga bangka o kuliglig. Yung mga malalaking sasakyan like bus, yun ang pwedeng makadaan, pero yung mga iba, tricycle, motor, wala na. Ang lakas ng yung bagsak ng tubig dito. Yan, lakas ng agos. Yung agos talaga ay bilis. Yung mga bahay-bahay dito. Yung mga sasakyan, motor nila nandun sa kanto, dun sa daan, dun sila nakaparking kasi talagang lumog na yung mga sa gilid ng daan. Ayan yung pauwi ang mahirap kasi sa lubong yung tubig na pababa, lakas ng agos talagang umano na sa kalsada. Yung agos
Yun oh. Ang talagang main sasakyan ng mga pasahero ngayon ay yun, Buliglig. Hanggang dito na lang yung tricycle ko kasi pag bandang papunta na doon ay wala na, itirik na. Matapang lang talaga yung iba na suungin yung baha. Yung nga lang kawawa yung sasakyan mo pag ano na, napasukan na ng tubig yung makina. So ang technique dyan, para hindi ka masyadong maano sa baha, sundan mo lang yung mga malalaking sasakyan, doon ka sa likod para yung lalim ng baha ay nililihis niya at medyo mababaw dun sa likodan. Ayan, mula dun sa bayan hanggang dito papunta doon, hanggang doon talagang diretso ang baha. Kung may makikita silang parang ganitong papasok, yan, dyan yung papasok yung mga tubig baha. Ang linaw ng tubig oh, parang nasa resort lang, swimming pool. Dito parang hinihigop oh. Sige, turubos mo yan, sige. Sa harap mo?